My name is Jeffrey Gabatin from Sibul ni Kalalangan, Mabalacat Youth Art Community. I'm the current primary representative of the organization. Pwede mo na po background paano po sa Sibul ni Kalalangan. Paano po sila na-organize? It was being founded by Mr. Doji Aguinaldo way back 2021, so during the pandemic. Originally, the aims or the goal of the organization is to uphold the young artists at the same time to showcase yung culture, arts, and tradition of not just Mabalacat but also the Kapampangan heritage. Ilan po yung mga members po ng organization? As of now, we're currently around 45 above kasi yung iba medyo naglalaylo since most of them were either student or working po. Yun. All of them po, taga Mabalacat po kayo? Mostly po taga Mabalacat, but we also have some members from other cities. Ano naman po yung pinaka-goal nyo or layunin nyo po sa organization? Yung pinaka-goal or goal ng organization namin is to promote the artists, the arts, and also the culture. Sir, ano naman ang story behind the Inkamani exhibit? Ano po yung inspiration behind it? Actually, this is the second time na mag-exhibit kami or nag-exhibit kami dito sa Clark Museum. Last year, it was entitled Ing Dalang Sala ning Alipatpat, this time Ing Amanami, which is basically the heritage or our heritage. Ang pinaka-inspiration is yung dying language. Hindi naman natin masasabing dying language, but we're going there kasi kakaunti na yung nagsasalita as Kapampangan. And ang weird kasi nagtatagalog ako ngayon. Yun nga, yung inspiration namin is the Amanong Siswan, and at the same time yung creativity ng mga artists, especially ng young artists. We want to promote both of them while also giving stage to the young artists. Gaano po kahalaga na, para po sa inyo bilang isang artist, gaano po kahalaga na naipopromote natin yung Amanong Siswan o yung Kapampangan po sa pamamagitan po ng ating mga obra po? It is important for us, especially art is a form of communication, just like the Amanong Siswan. If we didn't pursue or if we didn't promote art and language, definitely it will simply die. It is very important for us. Okay po. Yung dito sa exhibit po natin, ano naman po yung mga medium po na ginamit po ng mga artist natin? Kasi mixed medium po, iba-iba po kayo ng medium po. Ang kagandahan po sa mga artworks na naka-exhibit dito, it has different medium, and the artwork itself, it has different stories. We do have here acrylic, we do have here oil painting, we also have some sculpture as well, and also mixed media. Sir, we are welcome to join po your organization kasi ang Mabalacat Youth Art Committee, mga taga Mabalacat na po ba? Pwede po yun. We usually encourage Mabalaqueños, especially the youth, to join us
Kasi yun yung pinaka main objective. But of course, we're still free to accept joiners or accept artists from different cities, especially malalapit sa atin. Kasi kapag medyo mga bata-bata pa or mga youth pa, medyo mahirap yung transportation. So, mas maigi kung yung sa mabalaki yun. Last na lang sir, kahit message nyo na lang po muna pala sa mga kabataan na gustong mag-dive in sa paggawa ng mga singing, art, or overall festivals. Yun. My message to all the youth, there will be a lot of struggles, mapa inside or internal man or external, including budget, including materials, and everything. All the challenges hinaharap ng bawat artist. That is normal. That's make an artist and make it a inspiration to create more artwork. Kasi the more that we give or the more na nakaka-encounter tayo ng challenges and problems, the more na nagkakaroon tayo ng kaalaman sa paligid natin. At the same time, pwede nating i-share yung challenges na yon sa iba through our artworks to make it more authentic. Kumbaga, kung ano yung story natin, let's put it into artwork. That way, mas maging authentic siya. Yun. Exhibit natin ngayon, medyo kakaiba sa mga nakaraan. Kasi nakita natin na kailangan magkaroon ng isang pagkakataon na ipakita natin ang kakayahan, ang kintalino ng kabataan. So, kung napansin nyo, dalawa ito, no? Yung sulag po, kasi ito naman on sports na nakita natin doon, narinig natin doon sa isang player natin, kung paano napabuti o kung ano ang naging kahalagahan ng frisbee. Na yun naman, nakikita natin, parang itinatapon lang. Pero, meron palang malaking impact sa personality ng bata. And lumaki siya na nagfi-frisbee at yon yung isinare nila sa atin na kung paano yung sport na yon nakapagpabuti sa kanya. And ang art component dito, nagkaroon tayo ng photo exhibit ng mga frisbee players doon sa kanilang paglalaro, sa kanilang mga ginagawa, at sa kanilang, nagsabi rin sila ng mga salaysay o they share their own narrative. So isang component yan ng kabataan. Doon naman sa isa, eto na nga, yung usual artwork ng ating mga kabataan. Iba-iba yung expression. At ito ay napakaganda na napapagbigyan natin ng daan kung ano ang saloobin ng ating kabataan at kung ano ang pananaw nila sa buhay. It is very, very revealing and it's a learning for us, for the older people. So yun yung nakita natin. So, bakit po mahalaga para sa CDC naman na lagi po tayong sumusuporta sa mga local artists po natin, lalo na sa mga youth or sa mga kabataan? Una-una, sabi nila, ang Clark is an economic zone. So para bang ang nasa isip ng karamihan yung lang pagkakakitaan, yun lang mga investments, yun lang pera-pera, yun lang ang mahalaga sa Clark. Pero pag inisip natin, saan ba nanggaling ang Clark? Isang mahabang kasaysayan. At itong kasaysayan na ito, ang nais namin ipakita sa ngayon na ang kasaysayan ng isang lugar dapat ay may ngayon at dapat ay may bukas. At kung ating iisipin, ang kailangan, tuloy-tuloy ang pagsuporta natin sa kabataan. Sila man ay naririto sa Clark Economic Zone o nasa labas ng Clark. Kaya kahapon, ngayon at bukas. Ma'am, kailan mag-run yung exhibit po? At pwede po ba natin inkayatin po yung mga manonood po natin dito na mag-visit po dito sa museum po natin?
Ito ay hanggang August 31 at ating hinihiling, nananawagan tayo sa lahat ng mga nakakarinig ngayon, puntahan ninyo ang Clark Museum, suportahan natin ang ating kabataan, i-appreciate natin ang kanilang angking talino at when we talk of support, i-share natin, bilhin natin ang kanilang mga artwork dahil diyan natin maiipakita sa kanila kung anong klaseng suporta mabibigay natin. Thank you. Thank you po. Okay. Name mo muna at saka designation sa organization for documentation. I'm Beatrice Dizon, team captain of Kennedys. Di ba frisbee yung sports, no? Ano yung kahalagahan nito para sa mga kabataan? Ano yung mapupulot nila dito? Siguro po, I'll start with the spirit of the game because yun po yung pinaka ine-embody namin, which is teaching us fair play, honesty, kasi we don't have referees, so yun, binibring out niya yung the best values na kailangan natin sa everyday life. So feeling ko it's an avenue to learn values, not only in school, pero ito yung na-apply mo talaga siya in real life. Gano'n naman kahalaga yung pagiging active ng mga kabataan sa isang sports or yung kahit anong exercises lang, gaya ng sa frisbee or yung iba pang mga nilalaro? For me naman po, ang importance ng sports sa youth of today is parang nilalayo nila yung kabataan sa mga masasamang bisyo, sa paggamit ng drugs or teenage pregnancy. I believe it parang prevents social issues na kinakaharap natin ngayon. And it's a good thing to have kasi unang-una yun nga po, yun na na-avoid natin yung mga hindi magandang bagay. And pangalawa, sa sarili mo din, it parang promotes health and nagiging healthy tayo as a person. And that's through sports na may kasama ka pa din, sa community pa rin siya. So parang it's hitting two birds in one stone na po. Last na lang, encourage mo naman yung mga kagaya mong kabataan, kagaya nating kabataan, na maging active, hindi lang sa mga sports or kahit sa exercises din. Yeah. So para sa mga kabataan pong katulad namin, I encourage you all to engage in sports. Not only in Ultimate Frisbee, pero sa iba't ibang sports na meron tayo ngayon, hindi lang dito sa Pampanga, kundi sa iba't ibang probinsya. Bakit ano ba yung makukuha nila dito? Sa sports kasi, it teaches you discipline, honesty, integrity, and as a person, it boosts your confidence. So, yung mga bagay na to, nagagamit natin sa mga kailangan nating gawin sa trabaho. So, lumalabas siya sa mga kailangan nating gawing role sa society. Thank you, thank you. Okay po. Ano po yung magiging challenge ngayon na nahaharap po sa isang malaking issue ang San Simon? Paano po ito magiging challenge po sa inyo? So actually, nung una pa lang na pagtakbo ko, so I ran as Vice Mayor. So I'm now an elected municipal Vice Mayor. So kasama yon. So I already anticipated, di ba? Nasa batas yon na if ever the local chief executive is physically absent or not legally capable of acting on behalf of his responsibilities, ang Vice Mayor talaga will assume office. So tayo naman, nung tayo ay naupo, handa naman tayo sa lahat ng mga magiging challenges and yung responsibilities na kasama ng isang elected Vice Mayor. So we can assure po yung mga taga San Simon na kahit wala po yung mayor po natin ay magtutuloy-tuloy pa rin yung serbisyo ng LGU po. Yes. Actually, I called for a flag raising kaninang umaga. And one of my agenda was I spoke to all the municipal employees, the government officials, and all the leaders who were there. At yun naman yung reiterate natin sa kanila na walang dapat mahinto. All the basic services, including the medical, educational, and financial assistance should always be the top priority po ngayon.
Ano po ang masasabi niyo tungkol sa issue na ito? Kung meron po kayong opinion, pwede po bang malaman po yung side niyo? Yung nangyari kasi is uncontrolled, no? Hindi namin din alam kung ano yung naging problema. It was beyond our control, no? And it was involving the local chief executive. But then, kami po as leaders and government officials, kailangan dapat isa puso namin lagi yung naging mandato namin, yung maglingkod kami ng tapat at para sa bayan namin. At even before yung pangyayaring yon, we were at Kingsborough, and yun naman din ang naging payo at paanyaya ng DILG at ni Governor Nanay Baby Pineda na dapat ang mga lingkod bayan ay dapat maglingkod ng tapat sa kanilang bayan. Ito po yung, tama po ba na ito yung unang araw niyo na pag-assume as acting mayor? No, actually, it was last week, effective August 7. So, ang DILG na mismo ang nagsabi, and it's in the local government code na once the local chief executive is physically absent or not capable of performing his duties and responsibilities, ang vice mayor will automatically assume the position. One last question na lang po. Ano na lang po yung mensahe niyo para sa mga taga San Simon po na manonood po? So, kareng kaya katamo pong kabalen, Maya Porras nga po kaya kayo. Ako po yung kaya kayo pong elected Municipal Vice Mayor Ann Canlas and now Acting Mayor of San Simon. Sana po, antabayanan niyo ko po, may papanantabi tamongan po, rin kaya katamo pong magobra kaya ni munisipyo. Kailangan po yung maging priority tamo, ring serbisyo tamo po para kareng kaya katamo pong memalen. At asahan niyo po na at syuko po mo rin po Kenny para gampanan ing nanuman po yung maging hamon para king ang kakong pamanungkulan. At asahan niyo po na misap-sap tamo po down to the barangays, down to the purok, at lagi pong makabusni po in office of the mayor. Mag-add ko po pala, ito pa. Makanano po kahalaga kayo accountability para sa ring public officials? Kaya ba yan, in accountability, niyang tinggap niya yung position mi, makakibat yan. So, syempre, ikami dapat, at lagi kayang puso mi, ita pong hausandang, kailangan malinis kahangarin king kakambalen. So, dapat, aliwaing personal na interest ing manaig. So, yako naman po tatalakaran kita. I'll make sure na biging transparent tamo kening munisipyo, and all officials, not only government officials, needs to be accountable. Kailangan pati ring municipal employees needs to be accountable. Karen pong karelang gagawan. So, kung may investigation po, go po kayo at... Actually, it's up to the national agencies, but then, obligasyon ko rin na kailangan i-update ko laring ring kaya katamong memalen nung nanuing tutong malilyaring king kaya katamong balen. So far po ba, ate po sabi na may kapagpian sa'yo or... I don't have any updates on that. At yun naman keng minsan keng balita ni akakita mo. But then if there are pressing matters or issues na kailangan tamo rin naman i-relay ka rin kakatamo pong kabalen, gawan tamo ito. So far po, ano po yung latest update po dito sa The latest issue lang na nakita ko po sa balita, and I saw it at Katapong Pampanga PIO, is that he was stripped of his police power. Yun lang po. Thank you po, ma'am. Maraming salamat po. Thank you. Okay. Munang pili, yung PCL naman is camaraderie po yan. Pamihapi-hapi at po rin yung konsehal kaya ni pong lalawigan Kapampangan kaya katapos pagkaturan ng probinsya. So, reta pong mayayali mo programa naman po rin. Atin na pong certain fees mo naman kasi rin napabayaran tamo na miraras po kayong national, miraras mo naman po kayo ng kaya katamong pondo, ausandang pondo, po ating mo po ating masakit na konsehal. Po, karening kaya beta mong di hospital or kay panikwata mo pong pondo na mamiyaya pong assistance PCL. So, ako naman po makipag-work hand in hand po kay former president na in case naman po miswertyan tamo na mas pasantingan tayo pa po yung programa. Po, atin pong issues pero gana naman po matadalan kay masanting nga pamisabi and explanation po ta po misunderstanding ya mo. Po, pero kasi siyempre katamo po mamiya lang fees din bawat konsehal po na manipatan kayong kabanding balen
makaresibo la po rin. So, naman po may pupulsa rin atin na po kapupunta na programa rin. Po, pondo la po para king PCL. Mo ka rin po reta po may ayalawang programa naman po, national yaman po yan, or pondo naman po ning kaya katapos kaya ng probinsya, nung naman po yung mag-look ang presidente, yan pong mag-implement ka rin. Kalupa dyan po na yung kaya, kukolekta pera para atin tapo nga gamit ka rin yung kaya at atin tapo pa niya ka rin, kaya atin tapo konsehan. Kasi Maynard, nan na po rin ang bureyo kung sundong proyekto or gawa kong proyekto if given a chance to be elected as PCL President. So reta ng alwa pong mamasanding na po programa ng kakatamo pong dating presidente, board member Cherry, na reta pong scholars na po. So pengotang po consensus din nga betamo po konsehal na dakal na po asusopan ka reta. So ikatamo po isundo tala po reta. Ngeni ka na po panyad tala po panyad ka tapak po pondo kaksen. Ikakatapos ng kalabora ng senador kay ni Pampanga, kay Senator Vito Lapid niya po, na nung atinta na pong existing scholarship program ng BM Cherry kay former President, PCL President, manyad katapong pondo kay katang kalabora ng senador para mas maarakal, mananabas sabihan na mas marakal na po pong atin ng scholarship. What can you say po na Governor Lilia Pineda in-endorse na kayo? Endorse na kayo po. Siyempre, muna dili po na yung kare pamilya Pineda, paano mo na napunin kaya katamo ang kalabora ng governor, yung nanay baby Pineda, yung kaya katamo ng Vice Gov, yun po, Vice Gov Delta, Dennis Pineda po. Siyempre, pasalamat ko po at ako po napilira. Yan po, bilang endorse na po para maging PCL President. At mensahe po, kare pong kaya be pong konsel, patatigay pong mensahe. Opo, lalapit kaya po yung sarili ko na po para PCL President po. Siguro naman po, kareta naman pong plataforma, explica ko na po, uling pemontalan ko na po rin. Pengampanya ko po, tunggal-tunggal po. Karela, sabi ko na po yung plataforma ko. Yung kana ko naman po, siyempre, paiktingan at paspasantingan niya pa po yung kaya katamo servisyo nung ikatamo po yung PCL President. Talpon na kasi. Thank you po. Thank you. Kingsboro, nakaluguran at kay mapilan po oras. Nakita mo po na ini pong pamagboto na po rin pong miyembro na ng council kay Mabilog Pampanga at kaya ba ako po may itong kareng kandidato bilang Councilors League, presidente. Philippine Councilors League. Kay ni Pampanga. Particularly kay Pampanga, province of Pampanga. At buriming api kayo dyan masales Nano mo ining katungkulan na ning metong manominate presidente na ning Pampanga Councilors League. Yung katungkulan na ning manominate maging presidente na ning PCL Pampanga, uling atin niyang luklukan kay probinsya na kay Kapitolyo, yung representante mi, kami nga Mabilog ka councilor na ning Pampanga. So nano laman din kaya kami concerns, dapat kaya na ning ex officio o PCL president na ning Pampanga. Ito yung pinaka-purpose, ito yung pinaka-mandato na igawa lang resolution o ordinances na iba't kareng miyaliwaliwang councilors buong Pampanga. So ito yung kayang pinaka-obra. At intindihan mi pulay na po na ning boto da rin pong miyembro na po ng PCL. Taga ng ketang kilub na po ng mini convention, taga ng ila mo, ilang aso ka rin at gagawin kami po media, kami po pwedeng lungop ka rin ketang proseso na po ng karalang pamagboto. Keta pong pamangampanya, ati pong pamikatago na akampanya po yung sarili. Pilong ko po milalabang kanyan? At duwa kami po. Kitang ilapid, anak ng Senator Lapid. Medyo makakayat ang Laguna. Maynard. Maynard, yeah. Thank you, Sir Paulo G. But ako po, bilang kay San Fernando naman, G4 po. Nagawa kami pong nagnasang sumuyo bilang representante na rin konsehal na ni Pampanga para hindi na nuklukan o maging representante kay Kapitolyo po.
At maya po kayo pong pisasabihan ba kayan. Mariyaring ating ligligan, ating itang competition nano mong ikampanya mo. Baka tambaluda mo naman, naluwa mo rin ng miyembro ng PCL. Ang kaya rin ni Memalen, na sakaling miluklok ka kening sangguniang panlalawigan, yang isulong mo. Nagsimulangan po yan, yung uling ako po bilang councilors, never ko pong mig-attend karang invitation na ng National PCL. Mas kinuka rin po, miras kaya pa Thailand. Pero lagi ko po magtaka bakit kaya kaming hotel binayad in San Fernando, de pera da rin taxpayers money na San Fernando, binayad niya king hotel, ot nang kakamal. Ako po mami na loob, may ngutang ko ketang lobby, ketang hotel ito, kitang ko magkano. 3,000 niya mo, pero masisingil kami po 16,000. Oh. So karin ko po, wala mo, may makakay, magtaka, sabi ko, kailangan pakibalwang gini, bakit masyadong matas ang singil kaya kami. Makananula rin ang pakakalulong munisipyo na alam budget. So nung overpriced palagi, yung collection o yung fee kaya kami, talaga makalayon para kay PCL karengang konsyahal. Deta mga timpera. So, metong pa pong midkay ka na ako, kita pong milabasan seminar o awarding na po retang menaring term, retang 3-termer akonsihal. Ginanap na po kanta kay Boracay na nuka rin in San Fernando po ating kaming adwang councilors na menari na pong terms. I-Councilor Eden Halili, ang po i-Councilor Ato Agustin. I-Councilor Ato Agustin po may katugi, uling dala na po ng obra na. So, niya pong po ng kesaning award na pesaw po pa kang BM Cherry, ere po bring ibiye. Nasaan ka? Ere po bring ibiye itang award. Oh. Sabi ko po bakit makanyan? Kasi epe pa register. So, kita pong oras ito, may lungkot ko. 9 years kang councilor, may nari kang term, kita mong iya ka pa register, alaka ka rin, hindi pa pwedeng ipadala kaya kami, bilang kaya bege councilor San Fernando ako. Nya, kita pong oras ito, pagsabihan kay BM Cherry. BM Cherry, so panyo ko po, tagal kong presidente na ng PCL ng Pampanga ako. So ito po, kinay ko na yan, big decision na ako. May itong pa pong dahilan, nya lalo ko pong midkayang tagal. Yang sasabihan ko na pong tagal ko, para rin aliwa, magkano yung budget mo? Ay, nung wala kang budget, nakatatagal. So, karin ko po, may panting ko po balugbog. Bakit nalaawin na karin konsyal ng Pampanga? Lupalawarin makanya na ako. So, karin ko po lalong may maging firm na desisyon na tagal po. Na patunayan tamo karata sasabi nga reta na magkamalila po. So, yan po yung kanaka-input talaga. At ipinakakay ko po talaga, plataforma, bilang pong kinatawan nung sakali pong swertiyana po ng PCL President ng Pampanga, bisa ko pong gawang ordinance o resolution ang nuka rin, dito pong manarin term na po na councilor kay Pampanga, bidi na lang pong hanggang nanong pa konsuelo na po para naman po itang pagod, itang dedication itang karelang hard work na po, bidi na lang pong recognition kay Kapitolyo, ito po yung pinakakaya ko. And lastly po, itang nanuman, uling sentruya po San Fernando, nanuman yung karaingan na rin kapatid ko pong councilors na buri ko lang pong ikaireta tipunan para ila po rin ilatag po kay Kapitolyo para ilang isabatas maging resolusyon para po ing mabilog PCL Pampanga at niya pong boses, ako po maging boses yun. So pasibahay po, Councilor G. Reggie David po, salamat po, maya pong abak, good morning and God bless po. When you fight to win. Manyambut ka. Palagi mo, manyambut ka. Makanano lagi ka. ko pong sasabihan kay sarili ko po, every time tatagal po, inga pong gino po, ing magdesisyon po. Manyambut, masambut, balo ko po, at niya po plano palaging mas masanting nga po gino. Pero matas ko po kaya. Matas ko po level of confidence na Opo, siyempre po. apanyambut siya na. Opo, matas. Good luck po kay kayo.
Name niyo po ang designation for documentation purposes. My name is Jeffrey Gabatin from Sibul ni Kalalangan, Mabalacat Youth Art Community. I'm the current primary representative of the organization. Pwede mo na po background paano po sa Sibul ng Kalalangan. Paano po siya na-organize? It was being founded by Mr. Doji Aguinaldo way back 2021, so during the pandemic. Originally, the aims or the goal of the organization is to uphold the young artists at the same time to showcase yung culture, arts, and tradition of not just Mabalacat but also the Kapampangan heritage. Ilan po yung mga members po ng organization? As of now, we're currently around 45 above kasi yung iba medyo naglalaylo since most of them were either student or working po. Yun. All of them po, taga Mabalacat po kayo. Mostly po taga Mabalacat, but we also have some members from other cities. Ano naman po yung pinaka-goal nyo or layunin niyo po sa organization? Yung pinaka-goal or goal ng organization namin is to promote the artists, the arts, and also the culture. Sir, ano naman ang story behind the Inkamani exhibit? Ano po yung inspiration behind it? Actually, this is the second time na mag-exhibit kami or nag-exhibit kami dito sa Clark Museum. Last year, it was entitled Ing Dalang Sala ning Alipatpat, this time Ing Amanami, which is basically the heritage or our heritage. Ang pinaka-inspiration is yung dying language. Hindi naman natin masasabing dying language, but we're going there kasi kakaunti na yung nagsasalita as Kapampangan. And ang weird kasi nagtatagalog ako ngayon. Yun nga. Yung inspiration namin is the Amanong Siswan, and at the same time yung creativity ng mga artists, especially ng young artists. We want to promote both of them while also giving stage to the young artists. Gaano po kahalaga na, para po sa inyo bilang isang artist, gaano po kahalaga na naipopromote natin yung Amanong Siswan o yung ikakapampangan po sa pamamagitan po ng ating mga obra po? It is important for us, especially art is a form of communication, just like the Amanong Siswan. If we didn't pursue or if we didn't promote art and language, definitely it will simply die. It is very important for us. Yung dito sa exhibit po natin, ano naman po yung mga medium po na ginamit po ng mga artist natin? Kasi mixed medium po, iba-iba po kayo ng medium po. Ang kagandahan po sa mga artworks na naka-exhibit dito, it has different medium, and the artwork itself, it has different stories. We do have here acrylic, we do have here oil painting, we also have some sculpture as well, and also mixed media. Sir, we are welcome to join po your organization kasi ang Mabalacat Youth Art Community, mga taga Mabalacat na po ba? Pwede po yun. We usually encourage Mabalaqueños, especially the youth, to join us kasi yun yung pinaka main objective. But of course, we're still free to accept joiners or accept artists from different cities, especially malalapit sa atin. Kasi kapag medyo mga bata-bata pa or mga youth pa, medyo mahirap yung transportation. So, mas maigi kung yung sa Mabalaqueño muna. Last na lang, sir, message nyo na lang po na pala sa mga kabataan na gustong mag-dive in sa paggawa ng mga singing, art, or overall festival. My message to all the youth, there will be a lot of struggles
mapa-inside or internal man or external, including budget, including materials, and everything. All the challenges hinaharap ng bawat artist. That is normal. That's make an artist and make it a inspiration to create more artwork. Kasi the more that we give or the more na nakaka-encounter tayo ng challenges and problems, the more na nagkakaroon tayo ng kaalaman sa paligid natin. At the same time, pwede nating i-share yung challenges na yon sa iba through our artworks to make it more authentic. Kumbaga, kung ano yung story natin, let's put it into artwork. That way, mas maging authentic siya. Yun. Exhibit natin ngayon, medyo kakaiba sa mga nakaraan. Kasi nakita natin na kailangan magkaroon ng isang pagkakataon na ipakita natin ang kakayahan, ang talino ng kabataan. So, kung napansin nyo, dalawa ito, no? Yung sulag po kasi ito naman on sports na nakita natin doon, narinig natin doon sa isang player natin kung paano napabuti o kung ano ang naging kahalagahan ng frisbee. Na yun naman, nakikita natin, parang itinatapon lang. Pero, meron palang malaking impact sa personality ng bata. And lumaki siya na nagfi-frisbee at yon yung isinyer nila sa atin na kung paano yung sport na yon nakakapagpabuti sa kanya. And ang art component dito, nagkaroon tayo ng photo exhibit ng mga frisbee players doon sa kanilang paglalaro, sa kanilang mga ginagawa, at sa kanilang, nagsabi rin sila ng mga salaysay o they share their own narrative. So isang component yan ng kabataan. Doon naman sa isa, eto na nga, yung usual artwork ng ating mga kabataan. Iba-iba yung expression. At ito ay napakaganda na napapagbigyan natin ng daan kung ano ang saloobin ng ating kabataan at kung ano ang pananaw nila sa buhay. It is very, very revealing and it's a learning for us, for the older people. So yun yung nakita natin. So, bakit po mahalaga para sa CDC naman na lagi po tayong sumusuporta sa mga local artists po natin, lalo na sa mga youth or sa mga kabataan po natin? Una-una, sabi nila, ang Clark is an economic zone. So para bang ang nasa isip ng karamihan yung lang pagkakakitaan, yun lang mga investments, yun lang pera-pera, yun lang ang mahalaga sa Clark. Pero pag inisip natin, saan ba nanggaling ang Clark? Isang mahabang kasaysayan. At itong kasaysayan na ito, ang nais namin ipakita sa ngayon na ang kasaysayan ng isang lugar dapat ay may ngayon at dapat ay may bukas. At kung ating iisipin, ang kailangan, tuloy-tuloy ang pagsuporta natin sa kabataan. Sila man ay naririto sa Clark Economic Zone o nasa labas ng Clark. Kaya kahapon, ngayon at bukas. Mama, kailan mag-run yung exhibit po? At pwede po ba natin inkayatin po yung mga manonood po natin dito na mag-visit po dito sa museum po natin? Ito ay hanggang August 31 at ating hinihiling, nananawagan tayo sa lahat ng mga nakakarinig ngayon, puntahan ninyo ang Clark Museum, suportahan natin ang ating kabataan, i-appreciate natin ang kanilang angking talino at when we talk of support, i-share natin, bilhin natin ang kanilang mga artwork. Dahil diyan natin maiipakita sa kanila kung anong klaseng suporta mabibigay natin. Thank you. Thank you po. Okay. Name mo muna at saka designation
position sa organization for the Philippines? I'm Beatrice Dizon, team captain of Kennedys. Di ba frisbee yung sports, no? Ano yung kahalagahan nito para sa mga kabataan? Ano yung mapupulot nila dito? Siguro po, I'll start with the spirit of the game because yun po yung pinaka ine-embody namin, which is teaching us fair play, honesty, kasi we don't have referees. So, yun, binibring out niya yung the best values na kailangan natin sa everyday life. So feeling ko it's an avenue to learn values, not only in school, pero ito yung na-apply mo talaga siya in real life. Gano'n naman kahalaga yung pagiging active ng mga kabataan sa isang sports or yung kahit anong exercises lang, gaya sa frisbee or yung iba pang mga nilalaro? Kinakaharap natin ngayon. And it's a good thing to have kasi unang-una yun nga po, yun na na-avoid natin yung mga hindi magandang bagay. And pangalawa, sa sarili mo din, it parang promotes health and nagiging healthy tayo as a person. And that's through sports na may kasama ka pa din, sa community pa rin siya. So parang it's hitting two birds in one stone na po. Last na lang, encourage mo naman yung mga kagaya mong kabataan, kagaya nating kabataan, na maging active, hindi lang sa mga sports or kahit sa exercises din. So para sa mga kabataan pong katulad namin, I encourage you all to engage in sports, not only in Ultimate Frisbee, pero sa iba't ibang sports na meron tayo ngayon, hindi lang dito sa Pampanga, kundi sa iba't ibang probinsya. Bakit ano ba yung makukuha nila dito? Sa sports kasi it teaches you discipline, honesty, integrity, and as a person, it boosts your confidence. So, yung mga bagay na to nagagamit natin sa mga kailangan nating gawin sa trabaho. So, lumalabas siya sa mga kailangan nating gawing role sa society. Thank you. Okay po. Ano po yung magiging challenge ngayon na nahaharap po sa isang malaking issue ang San Simon? Paano po ito magiging challenge po sa inyo? So actually, no, nung una pa lang na pagtakbo ko, so I ran as Vice Mayor. So I'm now an elected municipal Vice Mayor. So kasama yon. So I already anticipated, no, 'di ba? Nasa batas yon na if ever the local chief executive is physically absent or not legally capable of acting on behalf of his responsibilities, ang Vice Mayor talaga will assume office. So tayo naman, nung tayo ay naupo, handa naman tayo, no, sa lahat ng mga magiging challenges and yung responsibilities na kasama ng isang elected Vice Mayor.
So we can assure po yung mga taga San Simon na kahit wala po yung mayor po natin ay magtutuloy-tuloy pa rin yung serbisyo ng LGU po. Tama? Yes. Actually, I called for flag raising kaninang umaga. And one of my agenda was I spoke to all the municipal employees, the government officials, and all the leaders who were there. At yun naman yung reiterate natin sa kanila na walang dapat mahinto. All the basic services, including the medical, educational, and financial assistance should always be the top priority po ngayon. Ano po ang masasabi niyo tungkol sa issue na ito? Kung meron po kayong opinion, pwede po bang malaman po yung side niyo? Yung nangyari kasi is uncontrolled, no? Hindi namin din alam kung ano yung naging problema. It was beyond our control, no? And it was involving the local chief executive. But then, kami po as leaders and government officials, kailangan dapat isa puso namin lagi yung naging mandato namin, yung maglingkod kami ng tapat at para sa bayan namin. At even before yung pangyayaring yon, we were at Kingsporo, and yun naman din ang naging payo at paanyaya ng DILG at ni Governor Nanay Baby Pineda na dapat ang mga lingkod bayan ay dapat maglingkod ng tapat sa kanilang bayan. Ito po yung, tama po ba na ito yung unang araw niyo na pag-assume as acting mayor? No, actually, it was last week, effective August 7. So, ang DILG na mismo ang nagsabi, and it's in the local government code na once the local chief executive is physically absent or not capable of performing his duties and responsibilities, ang vice mayor will automatically assume the position. One last question na po. Ano na lang po yung mensahe niyo para sa mga taga San Simon po na manonood po? So, kareng kaya katamo pong kabalen, maya pa oras nga po kaya kayo. Ako po yung kaya kayo pong elected Municipal Vice Mayor Ann Canlas and now Acting Mayor of San Simon. Sana po, antabayanan niyo ko po, may papanantabi at tamongan po, rin kaya katamo pong magobra kaya ni munisipyo. Kailangan po yung maging priority tamo, ring serbisyo tamo po para kareng kaya katamo pong memalen. At asahan niyo po na at syuko po mo rin po Kenny para gampanan ing nanuman po yung maging hamon para king ang kakong pamanungkulan. At asahan niyo po na misap-sap tamo po down to the barangays, down to the purok, at lagi pong makabusni po in the office of the mayor. Mag-add ko po pala, ito pa. Makanano po kahalaga kayo accountability para ka rin public officials? Kaya ba yan, yung accountability, yung tinggap niya yung position mi, makakibat yan. So, syempre, ikami dapat, at lagi kayong puso mi, ita pong hausandang, kailangan malinis ka hangarin king kakambalen. So, dapat, aliwaing personal interest ing manaig. So, yako naman po tatalakaran kita. I'll make sure na biging transparent tamo kening munisipyo, and all officials, not only government officials, needs to be accountable. Kailangan pati ring municipal employees needs to be accountable. Karen pong karelang gagawan. So, kung may investigation po, go po kayo at... Actually, it's up to the national agencies, but then, obligasyon ko rin na kailangan i-update ko rin kaya katamong memalen nung nanuing tutong malilyaring kaya katamong balen. So far po ba, ate po kasi sabi na may kapagpian sa'yo or... I don't have any updates on that. At yun naman keng minsan keng balita ni akakita mo. But then if there are pressing matters or issues na kailangan tamo rin naman i-relay kaya rin kaya katamo pong kabalen, gawan tamo ito. So far po, ano po yung latest update po dito? The latest issue lang na nakita ko po sa balita, and I saw it at Katapong Pampanga PIO, is that he was stripped of his police power. Yun lang po. Thank you po, ma'am. Maraming salamat po. Thank you. Okay. Name niyo po ang designation for documentation purposes. Yan, okay, go.
My name is Jeffrey Gabatin from Sibul ni Kalalangan, Mabalacat Youth Art Community. I'm the current primary representative of the organization. Pwede mo na po background tungkol sa Sibul ni Kalalangan. Paano po sila na-organize? It was being founded by Mr. Doji Aguinaldo way back 2021, so during the pandemic. Originally, the aims or the goal of the organization is to uphold the young artists at the same time to showcase yung culture, arts, and tradition of not just Mabalacat, but also the Kapampangan heritage. Ilan po yung mga members po ng organization? As of now, we're currently around 45 above kasi yung iba medyo naglalaylo since most of them were either student or working po. Yun. All of them po, taga Mabalacat po kayo. Mostly po taga Mabalacat, but we also have some members from other cities. Ano naman po yung pinaka-goal nyo or layunin nyo po sa organization? Yung pinaka-goal or goal ng organization namin is to promote the artists, the arts, and also the culture. Sir, ano naman ang story behind the Inkamani exhibit? Ano po yung inspiration behind it? Actually, this is the second time na mag-exhibit kami or nag-exhibit kami dito sa Clark Museum. Last year, it was entitled Ing Dalang Sala ning Alipatpat. This time, Ing Ama Nami, which is basically the heritage or our heritage. Ang pinaka-inspiration is yung dying language. Hindi naman natin masasabing dying language, but we're going there kasi kakaunti na yung nagsasalita as Kapampangan. And ang weird kasi nagtatagalog ako ngayon. Yun nga. Yung inspiration namin is the Amanong Siswan, and at the same time yung creativity ng mga artists, especially ng young artists. We want to promote both of them while also giving stage to the young artists. Gaano po kahalaga na, para po sa inyo bilang isang artist, gaano mahalaga na naipopromote natin yung Amanong Siswan o yung Kapampangan po sa pamamagitan po ng ating mga obra po? It is important for us, especially art is a form of communication, just like the Amanong Siswan. If we didn't pursue or if we didn't promote art and language, definitely it will simply die. It is very important for us. Yung dito sa exhibit po natin, ano naman po yung mga medium po na ginamit po ng mga artist natin? Kasi it's medium po, iba-iba po kayo ng medium po. Ang kagandahan po sa mga artworks na naka-exhibit dito, it has different medium, and the artwork itself, it has different stories. We do have here acrylic, we do have here oil painting, we also have some sculpture as well, and also mixed media. Sir, we are welcome to join po your organization kasi ang Mabalacat Youth Art Community, mga taga Mabalacat pa po ba? Pwede po yun. We usually encourage Mabalaqueños, especially the youth, to join us kasi yun yung pinaka main objective. But of course, we're still free to accept joiners or accept artists from different cities, especially malalapit sa atin. Kasi kapag medyo mga bata-bata pa or mga youth pa, medyo mahirap yung transportation. So, mas maigi kung yung sa Mabalaqueño muna. Last na lang, sir, message nyo na lang po na pala sa mga kabataan na gustong mag-dive in sa paggawa ng mga singing, art, or overall Yun. My message to all the youth, there will be a lot of struggles, mapa inside or internal man or external, including budget, including materials, and everything. All the challenges hinaharap ng bawat artist. That is normal. That's make an artist.
and make it a inspiration to create more artwork. Kasi the more that we give, or the more na nakaka-encounter tayo ng challenges and problems, the more na nagkakaroon tayo ng kaalaman sa paligid natin. At the same time, pwede nating i-share yung challenges na yon sa iba through our artworks to make it more authentic. Kumbaga, kung ano yung story natin, let's put it into artwork. That way, mas maging authentic siya. Yun. Exhibit natin ngayon, medyo kakaiba sa mga nakaraan. Kasi nakita natin na kailangan magkaroon ng isang pagkakataon na ipakita natin ang kakayahan, ang talino ng kabataan. So, kung napansin nyo, dalawa ito, no? Yung sulag po, kasi ito naman on sports na nakita natin doon, narinig natin doon sa isang player natin, kung paano napabuti o kung ano ang naging kahalagahan ng frisbee. Na yun naman, nakikita natin, parang itinatapon lang. Pero meron palang malaking impact sa personality ng bata. And lumaki siya na nagfi-frisbee, at yon yung isinyer nila sa atin na kung paano yung sport na yon nakakapagpabuti sa kanya. And ang art component dito, nagkaroon tayo ng photo exhibit ng mga frisbee players doon sa kanilang paglalaro, sa kanilang mga ginagawa, at sa kanilang, nagsabi rin sila ng mga salaysay, o they share their own narrative. So isang component yan ng kabataan. Doon naman sa isa, eto na nga, yung usual artwork ng ating mga kabataan. Iba-iba yung expression. At ito ay napakaganda na napapagbigyan natin ng daan kung ano ang saloobin ng ating kabataan at kung ano ang pananaw nila sa buhay. It is very, very revealing and it's a learning for us, for the older people. So yun yung nakita natin. So, bakit po mahalaga para sa CDC naman na lagi po tayong sumusuporta sa mga local artists po natin, lalo na sa mga youth or sa mga kabataan? Unang-una, sabi nila, ang Clark is an economic zone. So para bang ang nasa isip ng karamihan yung lang pagkakakitaan, yun lang mga investments, yun lang pera-pera, yun lang ang mahalaga sa Clark. Pero pag inisip natin, saan ba nanggaling ang Clark? Isang mahabang kasaysayan. At itong kasaysayan na ito, ang nais namin ipakita sa ngayon na ang kasaysayan ng isang lugar dapat ay may ngayon at dapat ay may bukas. At kung ating iisipin, ang kailangan, tuloy-tuloy ang pagsuporta natin sa kabataan. Sila man ay naririto sa Clark Economic Zone o nasa labas ng Clark. Kaya kahapon, ngayon at bukas. Ma'am, kailan mag-run yung exhibit po? At pwede po ba natin inkayatin po yung mga manonood po natin dito na mag-visit po dito sa museum po natin? Ito ay hanggang August 31 at ating hinihiling, nananawagan tayo sa lahat ng mga nakakarinig ngayon, puntahan ninyo ang Clark Museum, suportahan natin ang ating kabataan, i-appreciate natin ang kanilang angking talino at when we talk of support, i-share natin, bilhin natin ang kanilang mga artwork. Dahil diyan natin maiipakita sa kanila kung anong klaseng suporta mabibigay natin. Thank you. Thank you po. Okay. Name mo muna at saka designation sa organization for documentation. I'm Beatrice Dizon, team captain of Kennedys. Di ba frisbee yung sports, no? Ano yung kahalagahan nito para sa mga kabataan? Ano yung mapupulot nila dito?
Siguro po, I'll start with the spirit of the game because yun po yung pinaka ine-embody namin, which is teaching us fair play, honesty, kasi we don't have referees, so yun, binibring out niya yung the best values na kailangan natin sa everyday life. So feeling ko it's an avenue to learn values, not only in school, pero ito yung na-apply mo talaga siya in real life. Gaano naman kahalaga yung pagiging active ng mga kabataan sa isang sports or yung kahit anong exercises lang, gaya ng sa frisbee or yung iba pang mga nilalaro? For me naman po, ang importance ng sports sa youth of today is parang nilalayo nila yung kabataan sa mga masasamang bisyo, sa paggamit ng drugs or teenage pregnancy. I believe it parang prevents social issues na kinakaharap natin ngayon. And it's a good thing to have kasi unang-una yun nga po, yun na-avoid natin yung mga hindi magandang bagay. And pangalawa, sa sarili mo din, it parang promotes health and nagiging healthy tayo as a person. And that's through sports na may kasama ka pa din, sa community pa rin siya. So parang it's hitting two birds in one stone na po. Last na lang, encourage mo naman yung mga kagaya mong kabataan, kagaya nating kabataan, na maging active, hindi lang sa mga sports or kahit sa exercises din. So para sa mga kabataan pong katulad namin, I encourage you all to engage in sports, not only in Ultimate Frisbee, pero sa iba't ibang sports na meron tayo ngayon, hindi lang dito sa Pampanga, kundi sa iba't ibang probinsya. Bakit? Ano ba yung makukuha nila dito? Sa sports kasi it teaches you discipline, honesty, integrity, and as a person, it boosts your confidence. So, yung mga bagay na to, nagagamit natin sa mga kailangan nating gawin sa trabaho. So, lumalabas siya sa mga kailangan nating gawing role sa society. Thank you. Okay po. Ano po yung magiging challenge ngayon na nahaharap po sa isang malaking issue ang San Simon? Paano po ito magiging challenge po sa inyo? So actually, nung una pa lang na pagtakbo ko, so I ran as Vice Mayor. So I'm now an elected municipal Vice Mayor. So kasama yon. So I already anticipated, di ba? Nasa batas yon na if ever the local chief executive is physically absent or not legally capable of acting on behalf of his responsibilities, ang Vice Mayor talaga will assume office. So tayo naman, nung tayo ay naupo, handa naman tayo sa lahat ng mga magiging challenges and yung responsibilities na kasama ng isang elected Vice Mayor. So we can assure po yung mga taga San Simon na kahit wala po yung mayor po natin ay magtutuloy-tuloy pa rin yung serbisyo ng LGU po. Yes. Actually, I called for a flag raising kaninang umaga. And one of my agenda was I spoke to all the municipal employees, the government officials, and all the leaders who were there. At yun naman yung reiterate natin sa kanila na walang dapat mahinto. All the basic services, including the medical, educational, and financial assistance should always be the top priority po ngayon. Ano po ang masasabi niyo tungkol sa issue na ito? Kung meron po kayong opinion, pwede po bang malaman po yung side niyo? Yung nangyari kasi is uncontrolled, Hindi namin din alam kung ano yung naging problema. It was beyond our control, And it was involving the local chief executive. But then, kami po as leaders and government officials, kailangan dapat isa puso namin lagi yung naging mandato namin, yung maglingkod kami ng tapat at para sa bayan namin. At even before yung pangyayaring yon, we were at Kingsporo, and yun naman din ang naging payo at paanyaya ng DILG at ni Governor Nanay Baby Pineda na dapat ang mga lingkod bayan ay dapat maglingkod ng tapat sa kanilang bayan. Ito po yung, tama po ba na ito yung unang araw nyo na pag-assume as acting mayor? No, actually, it was last week, effective August 7. So, ang DILG na mismo ang
ang nagsabi, and it's in the local government code na once the local chief executive is physically absent or not capable of performing his duties and responsibilities, ang vice mayor will automatically assume the position. One last question na po. Ano na lang po yung mensahe nyo para sa mga taga San Simon po na manonood po? So kareng kaya katamo pong kabalen, Maya Porras nga po kaya kayo. Ako po yung kaya kayo pong elected Municipal Vice Mayor Ann Canlas and now Acting Mayor of San Simon. Sana po antabayanan niyo ko po, may papanantabi tamongan po, rin kaya katamo pong magobra kaya ni munisipyo. Kailangan po yung maging priority tamo, ring serbisyo tamo po para kareng kaya katamo pong memalen. At asahan niyo po na at syuko po mo rin po, Kenny, para gampanan, ingnanuman po yung maging hamon para king ang kakong pamanungkulan. At asahan niyo po na misap-sap tamo po, down to the barangays, down to the purok, at lagi pong makabusni po in the office of the mayor. Mag-add ko po pala, Meto pa. Makanano po kahalaga kayo accountability para sa ring public officials? Kaya ba yan, yung accountability, niyang tinggap niya yung position mi, makakibat yan. So, syempre, ikami dapat, at lagi kayang puso mi, ita pong hausandang, kailangan malinis kahangarin king kakambalen. So, dapat, aliwaing personal interest ing manaig. So, yako naman po tatalakaran kita. I'll make sure na biging transparent tamo kening munisipyo and all officials, not only government officials, needs to be accountable. Kailangan pati ring municipal employees needs to be accountable. Karen pong karelang gagawan. So, kung may investigation po, go po kayo at... Actually, it's up to the national agencies, but then, obligasyon ko rin na kailangan i-update ko laring ring kaya katamong memalen nung nanuing tutong malilyaring king kaya katamong balen. So far po ba, ate po sabi na may kapagyan sa'yo or... I don't have any updates on that. At yun naman keng minsan keng balita ni akakita mo. But then if there are pressing matters or issues na kailangan tamo rin naman i-relay ka rin kaya katamo pong kabalen, gawan tamo ito. So far po, ano po yung latest update po dito sa The latest issue lang na nakita ko po sa balita and I saw it at Katapong Pampanga PIO is that he was stripped of his police power. Yun lang po. Thank you po, ma'am. Maraming salamat po. Thank you. Okay. Siyempre, munang pumili, yung PCL naman is camaraderie po yan. Pamihapi-hapi at po rin yung konsehal kaya ni pong lalawigan Kapampangan, kaya katapos ng probinsya. So, reta pong mayayali mo programa naman po rin. Atin na pong certain fees mo naman kasi rin napabayaran tamo na miraras po kayong national, miraras mo naman po kayong kaya katamong pondo, ausandang pondo, potang atin mo po ating masakit na konsehal. Po, karening kaya beta mo ni hospital or kay manikwata mo pong pondo na mamiyaya pong assistance PCL. So, ako naman po makipag-work hand-in-hand ko po kay former president na in case naman po miswertyan tamo na mas pasantingan tayo pa po yung programa. Po, atin pong issues pero gana naman po matadalan kay masanting nga pamisabi and explanation po ta po misunderstanding niya mo. Po, pero kasi siyempre katamo po mamiyalang fees din bawat konsehal po na manibatan kay kabanding balen makaresibo la po rin. So, naman po may pupulsa rin atin na po kapupunta na ng programa rin. Po, pondo la po para king PCL. Mo ka rin po rin po miyaya ang programa naman po, national yaman po yan or pondo naman po ning kaya katabo kaya ng probinsya. Nung naman po yung mag-look ang presidente, yan pong mag-implement ka rin. Kalupadyan po na yung kay kukolekta pera para atin tapo nga gamit ka rin kay at atin tapo pa niya ka rin kaya atin tapo konsehan. Kasi Maynard, nan napurat ang bureyo kung sundong proyekto or gawa kong proyekto if given a chance to be elected as PCL president. So reta ang alwa pong mamasanting na po programa ng kakatamo pong dating presidente, board member Cherry na reta pong scholars na po. So pengutang po consensus din nga betamo po konsehal na dakal na po asusopan ka reta. So ikatamo po isundo tala po reta ngeni in ka na po panyad tala po panyad ka tapak po pondo kaksen.
ikakatapos kalabora ng senador kay ni Pampanga, kay Senator Vito Lapid niya po na nung atinta na pong existing scholarship program ng BM Cherry kay former President, PCL President Manyat katapong pondo kay katang kalabora ng senador para mas maarakal mananabas sabihan na mas marakal na po atin ng scholarship. What can you say po na Governor Lilia Pineda in-endorse na kayo? Endorse na kayo po. Siyempre, muna dili po na yung kare pamilya Pineda, paano mo na napunin kakatamo ang kalabora ng governor, yung nanay baby Pineda, yung kakatamo ng Vice Gov, yan po, Vice Gov Delta, Dennis Pineda po. Siyempre, pasalamat ko po at ako po napilira. Yan po, bilang endorse na po para maging PCL President. At mensahe po, kare pong kaya be pong konsel, patatagay pong mensahe. Opo, lalapit kaya po yung sarili ko na po para PCL President po. Siguro naman po, kareta naman pong plataforma, explica ko na po, uling pemontalan ko na po rin. May ngampanya ko po tunggal-tunggal po. Karela, sabi ko na po yung plataforma ko. Yung kana ko naman po, siyempre, paiktingan at paspasantingan niya pa po yung kaya katamo servisyo nung ikatamo po yung swab sa PCL President. Okay. Talpo na kasi. Thank you po. Thank you. Name niyo po ang designation for documentation purposes. My name is Jeffrey Gabatin from Sibul ni Kalalangan, Mabalacat Youth Art Community. I'm the current primary representative of the organization. Pwede mo na po background tungkol sa Sibul ni Kalalangan. Paano po sila na-organize? It was being founded by Mr. Doji Aguinaldo way back 2021, so during the pandemic. Originally, the aims or the goal of the organization is to uphold the young artists at the same time to showcase yung culture, arts, and tradition of not just Mabalacat, but also the Kapampangan heritage. Ilan po yung mga members po ng organization? As of now, we're currently around 45 above kasi yung iba medyo naglalaylo since most of them were either student or working po. Yun. All of them po, taga Mabalacat po kayo? Mostly po taga Mabalacat, but we also have some members from other cities. Ano naman po yung pinaka-goal nyo or line niyo po sa organization? Yung pinaka-goal or goal ng organization namin is to promote the artists, the arts, and also the culture. Sir, ano naman ang story behind the Ing Amanami exhibit? Ano po yung inspiration behind it? Actually, this is the second time na mag-exhibit kami or nag-exhibit kami dito sa Clark Museum. Last year, it was entitled Ing Dalang Sala ning Alipatpat, this time Ing Amanami, which is basically the heritage or our heritage. Ang pinaka-inspiration is yung dying language. Hindi naman natin masasabing dying language, but we're going there kasi kakaunti na yung nagsasalita as Kapampangan. And ang weird kasi nagtatagalog ako ngayon. Yun nga. Yung inspiration namin is the Amanong Siswan, and at the same time yung creativity ng mga artists, especially ng young artists. We want to promote both of them while also giving stage to the young artists. Gaano po kahalaga na, para po sa inyo bilang isang artist, gaano mahalaga na naipopromote natin yung Amanong Siswan o yung ikakapampangan po sa pamamagitan po ng ating mga obra po? It is important for us, especially art is a form of communication, just like the Amanong Siswan.
if we didn't pursue or if we didn't promote art and language, definitely it will simply die. Yun, it is very important for us. Okay po. Yung dito sa exhibit po natin, ano naman po yung mga medium po na ginamit po ng mga artists natin? Kasi mixed medium po, iba-iba po kayo ng medium po. Ang kagandahan po sa mga artworks na naka-exhibit dito, it has different medium and the artwork itself, it has different stories. Yun, we do have here acrylic, we do have here oil painting, we also have some sculpture as well. Yun, and also mixed media. Sir, we are welcome to join po your organization kasi ang Mabalacat Youth Art Committee, mga taga Mabalacat na po ba? Pwede po yun. We usually encourage Mabalaqueños, especially the youth, to join us kasi yun yung pinaka main objective. But of course, we're still free to accept joiners or accept artists from different cities, especially malalapit sa atin. Kasi kapag medyo mga bata-bata pa or mga youth pa, medyo mahirap yung transportation. So, mas maigi kung yung sa Mabalaqueño muna. Last na lang, sir, kahit message nyo na lang po na pala sa mga kabataan na gustong mag-dive in sa paggawa ng mga singing, art, or Yun. My message to all the youth, there will be a lot of struggles, mapa inside or internal man or external, including budget, including materials, and everything, all the challenges hinaharap ng bawat artist. That is normal. That's make an artist and make it a inspiration to create more artwork kasi the more that we give or the more na nakaka-encounter tayo ng challenges and problems, the more na nagkakaroon tayo ng kaalaman sa paligid natin. At the same time, pwede nating i-share yung challenges na yon sa iba through our artworks to make it more authentic. Kumbaga kung ano yung story natin, let's put it into artwork. That way, mas maging authentic siya. Yun. Exhibit natin ngayon, medyo kakaiba sa mga nakaraan. Kasi nakita natin na kailangan magkaroon ng isang pagkakataon na ipakita natin ang kakayahan, ang talino ng kabataan. So, kung napansin nyo, dalawa ito, no? Yung sulag po kasi ito naman on sports na nakita natin doon, narinig natin doon sa isang player natin kung paano napabuti o kung ano ang naging kahalagahan ng frisbee. Na yun naman, nakikita natin parang itinatapon lang, pero meron palang malaking impact sa personality ng bata. And lumaki siya na nagfi-frisbee at yon yung isinyer nila sa atin na kung paano yung sport na yon nakapagpabuti sa kanya. And ang art component dito, nagkaroon tayo ng photo exhibit ng mga frisbee players doon sa kanilang paglalaro, sa kanilang mga ginagawa, at sa kanilang, nagsabi rin sila ng mga salaysay o they share their own narrative. So isang component yan ng kabataan. Doon naman sa isa, eto na nga, yung usual artwork ng ating mga kabataan. Iba-iba yung expression. At ito ay napakaganda na napapagbigyan natin ng daan kung ano ang saloobin ng ating kabataan at kung ano ang pananaw nila sa buhay. It is very, very revealing and it's a learning for us, for the older people. So yun yung nakita natin. So, bakit po mahalaga para sa CDC naman na
lagi po tayong sumusuporta sa mga local artists po natin, lalo na sa mga youth or sa mga kabataan po natin. Una-una, sabi nila, ang Clark is an economic zone. So para bang ang nasa isip ng karamihan yung lang pagkakakitaan, yun lang mga investments, yun lang pera-pera, yun lang ang mahalaga sa Clark. Pero pag inisip natin, saan ba nanggaling ang Clark? Isang mahabang kasaysayan. At itong kasaysayan na ito, ang nais namin ipakita sa ngayon na ang kasaysayan ng isang lugar dapat ay may ngayon at dapat ay may bukas. At kung ating iisipin, ang kailangan, tuloy-tuloy ang pagsuporta natin sa kabataan. Sila man ay naririto sa Clark Economic Zone o nasa labas ng Clark. Kaya kahapon, ngayon at bukas. Ma'am, kailan mag-run yung exhibit po? At pwede po ba natin inhayatin po yung mga manonood po natin dito na mag-visit po dito sa museum po? Ito ay hanggang August 31 at ating hinihiling, nananawagan tayo sa lahat ng mga nakakarinig ngayon, puntahan ninyo ang Clark Museum, suportahan natin ang ating kabataan, i-appreciate natin ang kanilang angking talino at when we talk of support, i-share natin, bilhin natin ang kanilang mga artwork. Dahil diyan natin maiipakita sa kanila kung anong klaseng suporta mabibigay natin. Thank you. Thank you po. Okay. Name mo muna at saka designation sa organization for documentation. I'm Beatrice Dizon, team captain of Kennedys. Di ba frisbee yung sports, no? Ano yung kahalagahan nito para sa mga kabataan? Ano yung mapupulot nila dito? Siguro po, I'll start with the spirit of the game because yun po yung pinaka ine-embody namin, which is teaching us fair play, honesty, kasi we don't have referees, so yun, binibring out niya yung the best values na kailangan natin sa everyday life. So feeling ko it's an avenue to learn values, not only in school, pero ito yung na-apply mo talaga siya in real life. Gano'n naman kahalaga yung pagiging active ng mga kabataan sa isang sports or yung kahit anong exercises lang, gaya sa frisbee or yung iba pang mga nilalaro? For me naman po, ang importance ng sports sa youth of today is parang nilalayo nila yung kabataan sa mga masasamang bisyo, sa paggamit ng drugs or teenage pregnancy. I believe it parang prevents social issues na kinakaharap natin ngayon. And it's a good thing to have kasi unang-una yun nga po, yun na na-avoid natin yung mga hindi magandang bagay. And pangalawa, sa sarili mo din, it parang promotes health and nagiging healthy tayo as a person. And that's through sports na may kasama ka pa din, sa community pa rin siya. So parang it's hitting two birds in one stone na po. Last na lang, encourage mo naman yung mga kagaya mong kabataan, kagaya nating kabataan, na maging active, hindi lang sa mga sports or kahit sa exercises din. Yeah. So para sa mga kabataan pong katulad namin, I encourage you all to engage in sports, not only in Ultimate Frisbee, pero sa iba't ibang sports na meron tayo ngayon, hindi lang dito sa Pampanga, kundi sa iba't ibang probinsya. Bakit ano ba yung makukuha nila dito? Sa sports kasi, it teaches you discipline, honesty, integrity, and as a person, it boosts your confidence. So, yung mga bagay na to, nagagamit natin sa mga kailangan nating gawin sa trabaho. So, lumalabas siya sa mga kailangan nating gawing role sa society. Thank you. Okay po. Ano po yung magiging challenge ngayon na nahaharap po sa isang malaking issue ang San Simon? Paano po ito magiging challenge po sa inyo? So actually, nung una pa lang na pagtakbo ko, so I ran as
vice mayor. So I'm now an elected municipal vice mayor. So kasama yon. So I already anticipated, no, 'di ba? Nasa batas yon na if ever the local chief executive is physically absent or not legally capable of acting on behalf of his responsibilities, ang vice mayor talaga will assume office. So tayo naman, nung tayo ay naupo, handa naman tayo, no, sa lahat ng mga magiging challenges and yung responsibilities na kasama ng isang elected vice mayor. So we can assure po yung mga taga San Simon na kahit wala po yung mayor po natin ay magtutuloy-tuloy pa rin yung serbisyo ng LGU po. Yes. Actually, I called for a flag raising kaninang umaga. And one of my agenda was, I spoke to all the municipal employees, the government officials, and all the leaders who were there. At yun naman yung reiterate natin sa kanila na walang dapat mahinto. All the basic services, including the medical, educational, and financial assistance should always be the top priority po ngayon. Ano po masasabi niyo tungkol sa issue na ito? Kung meron po kayong opinion, pwede po bang malaman po yung side niyo? Yung nangyari kasi is uncontrolled, no? Hindi namin din alam kung ano yung naging problema. It was beyond our control, no? And it was involving the local chief executive. But then, kami po as leaders and government officials, kailangan dapat isa puso namin lagi yung naging mandato namin, yung maglingkod kami ng tapat at para sa bayan namin. At even before yung pangyayaring yon, we were at Kingsboro. Will automatically assume the position. One last question na po. Ano na lang po yung mensahe niyo para sa mga taga San Simon po na manonood po? So kareng kaya katamo pong kabalen, Maya Paoras nga po kaya kayo. Ako po yung kaya kayo pong elected Municipal Vice Mayor Ann Canlas and now Acting Mayor of San Simon. Sana po antabayanan niyo ko po, may papanantabi tamongan po. Ren kaya katamo pong magobra kaya ni munisipyo. Kailangan po yung maging priority tamo, ring serbisyo tamo po para kareng kaya katamo pong memalen. At asahan niyo po na at syuka po mo rin po Kenny para gampanan ing nanuman po yung maging hamon para king ang kakong pamanungkulan. At asahan niyo po na misap-sap tamo po down to the barangays, down to the purok at lagi pong makabusni po in the office of the mayor. Mag-add ko po pala, Meto pa. Makanano po kahalaga kayo accountability para ka rin public officials? Kaya ba yan, yung accountability, yung tinggap niya yung position mi, makakibat yan. So, syempre, ikami dapat, at lagi kayong puso mi, ita pong hausandang, kailangan malinis ka nga rin king kakambalen. So, dapat, aliwaing personal interest ing manaig. So, yako naman po tatalakaran kita. I'll make sure na biging transparent tamo kening munisipyo and all officials, not only government officials, needs to be accountable. Kailangan pati ring municipal employees needs to be accountable. Karen pong karelang gagawan. So, kung may investigation po, go po kayo at... Actually, it's up to the national agencies, but then, obligasyon ko rin na kailangan i-update ko laring ring kaya katamong memalen nung nanuing tutong malilyaring king kaya katamong balen. So far po ba, ate po si sabi na may kapagpian sa'yo or... I don't have any updates on that. At yun naman keng minsan keng balita ni akakita mo. But then if there are pressing matters or issues na kailangan tamo rin naman i-relay ka rin kaya katamo pong kabalen, gawan tamo ito. So far po, ano po yung latest update po dito sa The latest issue lang na nakita ko po sa balita and I saw it at Katapong Pampanga PIO is that he was stripped of his police power. Yun lang po. Thank you po, ma'am. Maraming salamat po. Thank you. Okay. Siyempre muna pong Billy, yung PC
PCL naman is camaraderie po yan. Pamihapi-hapi at po rin yung konsehal kay ni pong lalawigan Kapampangan kay kakatapos ng probinsya. So, reta pong mayayali mo programa naman po rin. Atin na pong certain fees mo naman kasi rin napabayaran tamo na miraras po kayong national, miraras mo naman po kayo ng kakatamong pondo, ausandang pondo, po atin mo po ating masakit na konsehal. Na po, karening kaya beta mo ng hospital or kay manikwata mo kung pondo na mamiyaya pong assistance PCL. So, ako naman po makipag-work hand in hand po kay former president na in case naman po miswertyan tamo na mas pasantingan tayo pa po yung programa. Po, atin pong issues pero gana naman po matadalan kay masanting nga pamisabi and explanation po ta po misunderstanding niya mo. Po, pero kasi siyempre katamo po lang fees din bawat konsehal po na manipatan kayong kabanding balen makaresibo la po rin. So, naman po may pupulsa rin atin na po kapupuntalan ng programa rin. Po, pondo la po para king PCL. Mo ka rin po rin po miyayalawang programa naman po, national yaman po yan or pondo naman po ning kaya katamo kaya ng probinsya. Nung naman po yung mag-look ang presidente, yan pong mag-implement ka rin. Kalupad yan po na yung kay kukolekta pera para atin tapo nga gamit ka rin yung kay at atin tapo panyaw ka rin kaya atin tapo konsehan. Kasi Maynard, nan napurat ang bureyo kung sundong proyekto or gawa kong proyekto if given a chance to be elected as PCL president. So reta ang alwa pong mamasanding na po programa ng kakatamo pong dating presidente, board member Cherry na reta pong scholars na po. So pengutang po consensus din nga betamo po konsehal na dakal na po sopan ka reta. So ikatamo po isundo tala po reta ngeni ka na po panyad tala po po panyad ka tapak po pondo ng sen. Ikakatap kalubara na senador kay ni Pampanga kay Senator Vito Lapid niya po na nung atinta na pong existing scholarship program ng BM Cherry kay former president PCL president manyad ka tapong pondo kay ikakatang kalubara na senador para mas maarakal mananabas sabihan na mas marakal na po pong atin ng scholarship. What can you say po na Governor Lilia Pineda in-endorse na kayo? Endorse na kayo po. Siyempre, muna dili po na kare pamilya Pineda, paano mo na po ni kakatamo ang kalaburan ng governor, yung nanay baby Pineda, yung kakatamo ng Vice Gov, po, Vice Gov Delta, Dennis Pineda po. Siyempre, pasalamat ko po at ako po napilira po, bilang endorse na po para maging PCL president. At mensahe po, kare pong kaya be pong konsel, patatigay po mensahe. Opo, lalapit kaya po yung sarili ko po para PCL president po. Siguro naman po, karetan naman pong plataforma, explica ko na po, uling pemontalan ko na po rin. Pengampanya ko po, tunggal po karela. Sabi ko na po yung plataforma ko. Yung kana ko naman po, siyempre, paiktingan at paspasantingan niya pa po yung kaya katamo servisyo nung ikatamo po yung swerte sa PCL president. Talpon na kasi. Thank you po. Thank you. Name niyo po ang designation for documentation purposes. My name is Jeffrey Gabatin from Sibul ni Kalalangan, Mabalacat Youth Art Community. I'm the current primary representative of the organization. Pwede mo na po background tungkol sa Sibul ni Kalalangan. Paano po sila na-organize? It was being founded by Mr. Doji Aguinaldo way back 2021, so during the pandemic. Originally, the aims or the goal of the organization is to uphold the young artists at the same time to showcase yung culture, arts, and tradition of not just Mabalacat but also the Kapampangan heritage. Ilan po yung mga members po ng organization? As of now, we're currently around 45 above kasi yung iba medyo naglalaylo since most of them were either student or working po. All of them po, taga Mabalacat po kayo? Mostly po taga Mabalacat, but we also have some
members from other cities. Ano naman po yung parang pinaka-goal nyo or layunin nyo po sa organization? Yung pinaka-goal or goal ng organization namin is to promote the artists, the arts, and also the culture. Sir, ano naman ang story behind the Inkamani exhibit? Ano po yung inspiration behind it? Actually, this is the second time na mag-exhibit kami or nag-exhibit kami dito sa Clark Museum. Last year, it was entitled Ing Dalang Sala ning Alipatpat, this time Ing Aman Nami, which is basically the heritage or our heritage. Ang pinaka-inspiration is yung dying language. Hindi naman natin masasabing dying language, but we're going there kasi kakaunti na yung nagsasalita as Kapampangan. And ang weird kasi nagtatagalog ako ngayon. Yun nga, yung inspiration namin is the Amanong Siswan, and at the same time yung creativity ng mga artists, especially ng young artists. We want to promote both of them while also giving stage to the young artists. Gaano po kahalaga na, para po sa inyo bilang isang artist, gaano mahalaga na naipopromote natin yung Amanong Siswan o yung ikakapampangan po sa pamamagitan po ng ating mga obra po? It is important for us, especially art is a form of communication, just like the Amanong Siswan. If we didn't pursue or if we didn't promote art and language, definitely it will simply die. It is very important for us. Yung dito sa exhibit po natin, ano naman po yung mga medium po na ginamit po ng mga artist natin? Is it mixed medium po? Iba-iba po kayo ng medium po? Ang kagandahan po sa mga artworks na naka-exhibit dito, it has different medium, and the artwork itself, it has different stories. We do have here acrylic, we do have here oil painting, we also have some sculpture as well, and also mixed media. Sir, we are welcome to join po your organization kasi ang Mabalacat Youth Art Committee, mga taga-Mabalacat pa po ba? Pwede po yun. We usually encourage Mabalaqueños, especially the youth, to join us kasi yun yung pinaka main objective. But of course, we're still free to accept joiners or accept artists from different cities, especially malalapit sa atin. Kasi kapag medyo mga bata-bata pa or mga youth pa, medyo mahirap yung transportation. So, mas maigi kung yung sa Mabalaqueño muna. Last na lang, sir, kahit message nyo na lang po muna pala sa mga kabataan na gustong mag-dive in sa paggawa ng mga singing, art, or overall festivals. Yun. My message to all the youth, there will be a lot of struggles, mapa inside or internal man or external, including budget, including materials, and everything. All the challenges hinaharap ng bawat artist. That is normal. That's make an artist and make it a inspiration to create more artwork. Kasi the more that we give or the more na nakaka-encounter tayo ng challenges and problems, the more na nagkakaroon tayo ng kaalaman sa paligid natin. At the same time, pwede nating i-share yung challenges na yon sa iba through our artworks to make it more authentic. Kumbaga, kung ano yung story natin, let's put it into artwork. That way, mas maging authentic siya. Yun. Exhibit natin ngayon, medyo kakaiba sa mga nakaraan. Kasi nakita natin na kailangan magkaroon ng isang pagkakataon na ipakita natin ang kakayahan, ang talino ng kabataan. So, kung napansin nyo, dalawa ito, no? Yung sulag po kasi ito naman on sports na nakita
natin doon, narinig natin doon sa isang player natin kung paano napabuti o kung ano ang naging kahalagahan ng frisbee. Na yun naman, nakikita natin, parang itinatapon lang. Pero meron palang malaking impact sa personality ng bata. And lumaki siya na nagfi-frisbee at yon yung isinare nila sa atin na kung paano yung sport na yon nakakapagpabuti sa kanya. And ang art component dito, nagkaroon tayo ng photo exhibit ng mga frisbee players doon sa kanilang paglalaro, sa kanilang mga ginagawa, at sa kanilang, nagsabi rin sila ng mga salaysay o they share their own narrative. So isang component yan ng kabataan. Doon naman sa isa, eto na nga, yung usual artwork ng ating mga kabataan. Iba-iba yung expression. At ito ay napakaganda na napapagbigyan natin ng daan kung ano ang saloobin ng ating kabataan at kung ano ang pananaw nila sa buhay. It is very, very revealing and it's a learning for us, for the older people. So yun yung nakita natin. So, bakit po mahalaga para sa CDC naman na lagi po tayong sumusuporta sa mga local artists po natin, lalo na sa mga youth or sa mga kabataan? Una-una, sabi nila, ang Clark is an economic zone. So para bang ang nasa isip ng karamihan yung lang pagkakakitaan, yun lang mga investments, yun lang pera-pera, yun lang ang mahalaga sa Clark. Pero pag inisip natin, saan ba nanggaling ang Clark? Isang mahabang kasaysayan. At itong kasaysayan na ito, ang nais namin ipakita sa ngayon na ang kasaysayan ng isang lugar dapat ay may ngayon at dapat ay may bukas. At kung ating iisipin, ang kailangan, tuloy-tuloy ang pagsuporta natin sa kabataan. Sila man ay naririto sa Clark Economic Zone o nasa labas ng Clark. Kaya kahapon, ngayon at bukas. Mama, kailan mag-run yung exhibit po? At pwede po ba natin inkayatin po yung mga manonood po natin dito na mag-visit po dito sa museum room? Ito ay hanggang August 31 at ating hinihiling, nananawagan tayo sa lahat ng mga nakakarinig ngayon, puntahan ninyo ang Clark Museum, suportahan natin ang ating kabataan, i-appreciate natin ang kanilang angking talino at when we talk of support, i-share natin, bilhin natin ang kanilang mga artwork. Dahil diyan natin maiipakita sa kanila kung anong klaseng suporta mabibigay natin. Thank you. Thank you po. Okay. Name mo muna at saka designation sa organization for documentation. I'm Beatrice Dizon, team captain of Kennedys. Di ba frisbee yung sports, no? Ano yung kahalagahan nito para sa mga kabataan? Ano yung mapupulot nila dito? Siguro po, I'll start with the spirit of the game because yun po yung pinaka ine-embody namin, which is teaching us fair play, honesty, kasi we don't have referees, so yun, binibring out niya yung the best values na kailangan natin sa everyday life. So feeling ko it's an avenue to learn values, not only in school, pero ito yung na-apply mo talaga siya in real life. Gano'n naman kahalaga yung pagiging active ng mga kabataan sa isang sports or yung kahit anong exercises lang, gaya sa frisbee or yung iba pang mga nilalaro? For me naman po, ang importance ng sports sa youth of today is parang nilalayo nila yung kabataan sa mga masasamang bisyo, sa paggamit ng drugs or teenage pregnancy. I believe it parang prevents social issues na kinakaharap natin ngayon. And it's a good
thing to have kasi unang-una yun nga po, yun na na-avoid natin yung mga hindi magandang bagay. And pangalawa, sa sarili mo din, it parang promotes health and nagiging healthy tayo as a person. And that's through sports na may kasama ka pa din, sa community pa rin siya. So parang it's hitting two birds in one stone na po. Last na lang, encourage mo naman yung mga kagaya mong kabataan, kagaya nating kabataan, na maging active, hindi lang sa mga sports or kahit sa exercises din. So para sa mga kabataan pong katulad namin, I encourage you all to engage in sports, not only in Ultimate Frisbee, pero sa iba't ibang sports na meron tayo ngayon, hindi lang dito sa Pampanga, kundi sa iba't ibang probinsya. Bakit ano ba yung makukuha nila dito? Sa sports kasi it teaches you discipline, honesty, integrity, and as a person, it boosts your confidence. So, yung mga bagay na to nagagamit natin sa mga kailangan nating gawin sa trabaho. So, lumalabas siya sa mga kailangan nating gawing role sa society. Thank you. Okay po. Ano po yung magiging challenge nyo yun na nahaharap po sa isang malaking issue ang San Simon? Paano po ito magiging challenge po sa inyo? So actually, nung una pa lang na pagtakbo ko, so I ran as Vice Mayor. So I'm now an elected municipal Vice Mayor. So kasama yon. So I already anticipated, no, 'di ba? Nasa batas yon na if ever the local chief executive is physically absent or not legally capable of acting on behalf of his responsibilities, ang Vice Mayor talaga will assume office. So tayo naman, nung tayo ay naupo, handa naman tayo, no, sa lahat ng mga magiging challenges and yung responsibilities na kasama ng isang elected Vice Mayor. So we can assure po yung mga taga San Simon na kahit wala po yung mayor po natin ay magtutuloy-tuloy pa rin yung serbisyo ng LGU po. Yes. Actually, I called for a flag raising kaninang umaga. And one of my agenda was I spoke to all the municipal employees, the government officials, and all the leaders who were there. At yun naman yung reiterate natin sa kanila na walang dapat mahinto. All the basic services, including the medical, educational, and financial assistance should always be the top priority po ngayon. Ano po masasabi niyo tungkol sa issue na ito? Kung meron po kayong opinion, pwede po bang malaman po yung side niyo? Yung nangyari kasi is uncontrolled, no? Hindi namin din alam kung ano yung naging problema. It was beyond our control, no? And it was involving the local chief executive. But then, kami po as leaders and government officials, kailangan dapat isa puso namin lagi yung naging mandato namin, yung maglingkod kami ng tapat at para sa bayan namin. At even before yung pangyayaring yon, we were at Kingsboro, and yun naman din ang naging payo at paanyaya ng DILG at ni Governor Nanay Baby Pineda na dapat ang mga lingkod bayan ay dapat maglingkod ng tapat sa kanilang bayan. Ito po yung, tama po ba na ito yung unang araw nyo na pag-assume as acting mayor? No, actually, it was last week, effective August 7. So, ang DILG na mismo ang nagsabi, and it's in the local government code na once the local chief executive is physically absent or not capable of performing his duties and responsibilities, ang vice mayor will automatically assume the position. One last question na po. Ano na lang po yung mensahe nyo para sa mga taga San Simon po na manonood po? So, kareng kaya katamo pong kabalen, maya pa oras nga po kaya kayo. Ako po yung kaya kayo pong elected Municipal Vice Mayor Ann Canlas and now Acting Mayor of San Simon. Sana po, antabayanan nyo ko po, may papanantabi at tamongan po, rin kaya katamo pong magobra kaya ni munisipyo. Kailangan po yung maging priority tamo, ring serbisyo tamo po para kareng kaya katamo pong memalen. At asahan nyo po na at syuko po mo rin po, Kenny, para gampanan, ingnanuman po yung maging hamon para king ang kakong pamanungkulan. At asahan nyo po na misaup-saup tamo po, down to the barangays, down to the purok, at
lagi pong makabusni po in office of the mayor. Mag-add ko mo po pala, Meto pa. Makanano po kahalaga kayo accountability para ka rin public officials? Kaya ba yan, in accountability, yung tinggap niya yung position mi, makakibat yan. So, syempre, ikami dapat, at lagi kayong puso mi, ita pong hausandang, kailangan malinis kahangarin king kakambalen. So, dapat, aliwaing personal na interest ing manaig. So, yako naman po tatalakaran kita. I'll make sure na biging transparent tamo kening munisipyo and all officials, not only government officials, needs to be accountable. Kailangan pati ring municipal employees needs to be accountable. Kare pong karelang gagawan. So, kung may investigation po, go po kayo at Actually, it's up to the national agencies. But then, obligasyon ko rin na kailangan i-update ko laring rin kaya katamong memalen nung nanuing tutong malilyaring king kaya katamong balen. so far po ba, ate po sabi na may kapagpian sa'yo or I don't have any updates on that. At yun naman keng minsan keng balita ni akakita mo. But then if there are pressing matters or issues na kailangan tamo rin naman i-relay ka rin kakatamo pong kabalen, gawan tamo ito. so far po, ano po yung latest update po dito sa The latest issue lang na nakita ko po sa balita and I saw it at Katapong Pampanga PIO is that he was stripped of his police power. Yun lang po. Thank you po, ma'am. Maraming salamat po. Thank you. Okay.